25 mangingisda mula sa Karamuran, Catanduanes ang nakatanggap ng cash assistance mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol noong Oktubre 9. Ayon kay Weng Brisha Briones, bawat benepisyaryo ay nabigyan ng tig 3,950 pesos sa ilalim ng kanilang baliksigla sa ilog at lawa o basil program. Aniya, ang naturang halaga ay kabayaran nila sa mga benepisyaryo na 10 araw na tumulong sa kanilang habitat restoration at brush park installation sa lalawigan o sa paglilinis ng mga ilog at lawa at pagsasaayos ng tirahan ng mga isda. Ito po ay isang proyekto o programa na kung saan partner po ng gobyerno yung ating mga mangingisda. So habang tinutulungan natin na maisaayos yung kanilang mga ilog at lawa, yung partisipasyon naman po nila binibigyan natin ng insentibo o kaya through the Cash for Work program. Ang mga benepisyaryo ay miyembro ng Mabini Fishermen Association sa naturang bayan, kasama sa layunin ng programa na mapalakas ang kabuhayan ng mga lokal na mangingisda sa rehiyon. Hinihikayat din po natin ang lahat ng mga lokal na residente at hindi lamang po yung mga mangingisda na makiisa, hindi lang dahil tayo ay nagbibigay ng insentibo, pero dahil ito ay tungkulin nating lahat para mapangalagaan yung ating yamang tubig. Samantala, bukod sa probinsya ng Catanduanes, dinala rin ang basil program sa Barangay San Isidro sa Donsol, Sorsogon at sa Barangay Buenavista sa Labo, Camarines Norte. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.